Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Nang, naggraduara ko ti high school. Kahit ko mga saludsudin ka. Noon, makapagtuloy ak matlang agbasa ti college. Natural, anak. Sure. Pagbasahan ka ti college. Si kakakaiso ng anak ko. Numampayawanin din ti tatang mo. Nga may sakot nga balo. Single parent ko nada. Ngam si kamat ti kakaiso ng anak ko, Annabel, anak. Iso ko pagdanagam. Pagbasahin ka iti kolehyo, iti anyaman na kayat mo ang kurso. Kabailan yung nga tananang, Tagaslawon ti ba nagtalag mo kaninanang mo, ha? Pampanunutak nga rod, No, at pagmatrikula kita, kalbasan na, into nagkasapulan ng ti kwarta, awan ti maitedyo, agutang ka ito. Agmemesake mat nga rod. Anak, mga asin na po Diyos. Nagagatak mo nagmulat tinateng, nagharbesak mabong ko ilako, at naman ng kwartata. Nagserbi na, nagtartara ka nagtibaboy. Diyan guys, kasapulang ka ita ko matiya, kwarta. Di mangilako ka tibaboy. Namat nga akang kanahing na siya, di ba nagtara ka nyo tibaboy. Wano si kakaniti ay, saan nga madaan iti interesado nga college? Daka din nubiam, ay nubium ko nakuma. Kahit mo ti kasawa kasta. Di kahit ko kuma, at ako makadwayo. Sila mo ibagang kahit mo nga at may kadwa nga amak, amam. Saan ka din nga napimpitas mo lang nanang no? At katulungan nyo. At damang tulong ka na kayo. Di ka nalawag nga kahit mo tibadahan ti may kadwa nga ama. Ti saludsud. Kahit ko ka di nga rod, ti maadaan ti may kadwa nga asawa. Sa may isa, awan matagar-aram kanya kanak. Unag peso niya. Unag peso na awan matagar-aram ka na kayo. Anak, pagbasahin ka, o resisyak lain, yung mga isagot ti ba nagbasa, ikarik kang kanak, pagbasahin ka. Nagyamanak nanang, nagyamanak. Basta lakid diya ipas nagmo, tagbasa. Unang, ang kapay lang maginubnubyo. Juan, tapno saan nga masayang, ti panangayat ko kang kanak. Sa mo ko masayangan, ti ayat, ti may sang ina, nga mga kalikagum, iti panakaited tinaranya ka masakbayan. Una nga ang pagdanagan nyo, ipas nagkutagbasa, ngam kan mabaling kumatap no saan kayo marigatan. Ang huray kayo matatiyo, garam ka na kayo. Napno, at damaten, may kaduwang asawa yo. Aging kang itimay sa nga rabii, manumnemi, natugtog tiri daw, tibalay mi, siyak itinakasagana nga mapan mangilokat. Manun. Kat siyempre, idilokat ko, nasdawak. May sa nga lalaki nga, inaw na nga tangim ni nanay. Bebag nga rabiim, malasang ko. Kastamat ka kayo tata. Uncle, wala naman natakanyak. Kapno asas deg. Uncle Duming. Ngayon dati likod yung, ipalpaligod yung. Talong nga red roses nga isagot ko kininanang mo. Umay ko kumapasyaran. Isot pasyaran data, sanga siya. Ninanang mo't pasyaran, tagbaling kan tumat nga anak ko. Alakad sumarag kayo, uncle. Sumarag kayo, uncle. Nanang, adari Uncle Duming, umay nakakano pasyaran.
nasaksiyak manong naimino kasano ti panangdiga, panagdaton ni Uncle Duming kininanang. Tagakagayang-gayam ni nanang manong. Imbay si marungkar, tadakabagyan na akarobami, kat nasirpat na kanon ni nanang. Naging ga nagkursunada, kat umay na itapasyarin. Bak gayam nga barumanong. Di na pa'y pulos na padasan, tinakinubya, ta di kanut makasaharak di lugar dati, makariknan na ti ayat. Nga dito ka no Ilocos manong, nasarakan na. Nagamamuda, kininanang, kariso, iti pakariknaan na, iti na isang sangan nga pitik ti puso na. Nebaga, ni Uncle Duming, iti I love you, kininanang, ngayon may samit lahat at sungbat ni nanang, ako nana. Diyakon kayat, di agayat. Awang plano ka mangalat ti may kaduang asawa, ken may kaduang nga amat anak ko. Ngayon ko naman, Uncle Duming, manong nemi, nga kasapulang kanu, kasapulang ni nanang kaduana, katulungan na, nagruna iti panagbasak kanu iti kolehyo. Nagasagana kanu nga tumulong. Nagagat kanu, nasingpet kanu. Ngayon magaskas di, manong nemi, ngayon baga ni nanang, nga dinan kayat pa iti agayat. No, pegas na, imbaga ni Uncle Duming, manong nemi, ano nga balin, ket agsubli-subli nga umay, agpasyar, ket tapno saan ka no makaistorbo, irana ti bigat, ken aldaw, malem, pambaran na kano tulungan ni nanang, kadag iti arabid na, iti bangkag, ken tulungan na agtarakan iti tingwan. Kasta nga rin tinabasamak manong nemi, kang kanawin ko makitkita, nagtintinlulong dananang kini Uncle Duming. Numampay masursuron ni nanang. Na numabalin na kumakit, di na kaya makita ni Uncle Duming. Nga nag-ganroll akong nag-first year college, iti kursok ng accountancy, kaya iti eskwela, ado na kita sumabat-sabat, pumipos-ipos nga lalaking, namang ibagbagay, I love you, Annabel! Ngayon saan ko yung kaskasoy na. Nagtuloy manong nemi, ti panangalukoy ni Uncle Duming tirik na ni nanang. Iti ba naglabas ti panawen? At dadagiti gondaway manong nemi, nga oresan nga kasapulan ni nanang titulong ni Uncle Duming, matultulungan na. Talagang makitak tiki na patag, panangipatpatag ni Uncle Duming kininanang. Ayun ka, nga dagi din iti third year college, manong nemi kaskas di, nga ampay nga inaklon ni nanang ni Uncle Duming. Kaya di pa nagsarita ni, nanang di ka di masayangan? Masayangan nga niya. Masayangan iti panagayat ni Uncle Duming kan ka. Wala ka. Lukas kasi di ka samong aklunan. Kinipagpakita nga samong kasapulan ni Suna. Baka biglang itong agpukaw. Agawit sa di kagayan kat saan nga agpapakita. E di wow. Awanin ti disturbo. Awanin ti pakulit. Awanin ti kasursurong ko. Nanang di ka di mamating. Nga sa'yo lamarik na nga. Nga iba't patig yung gayam ti may nga tao. No saan yun nga makikita. Oo. Babatik. Na. Amangan mo't na iba't patig yun ni Suna. Di yun lakayat nga andugutan. Saan nga isupit ipagsalitan ta. Tigat kinabas tapas nek mo agbasa ti iya. Ikalikako mo. Wanang. O pagdanagan nyo. Ayun nga dimteng ni Rafael iti biyag ko manong nemi idi adda ako iti fourth year college. Transferi iso na manong. Nagdaton ni Rafael kami. I love you, Annabel. Umpe ka niya dahit ha. Nagbatpada kailangan kani. O nagbatpada kam sa kininanang ko. Apa yung nanang mo? Imagine, almost 4 years nga agar-arim na Uncle Duming kang kuhana. Tabalo ni nanang. Oh? Ore siya kat ulilak matiti. Ina. Ni tatang ko tadda. Ni nanang ko matadda. Di ba lang isud agasawa? Dananang mo, kinitatang ko. Sayang ni Uncle Duming, kahit ko ni Uncle Duming.
Nga maging kukunamot ni nanang. Baka masayang laing dahil nga ayat. Ngayon ti pa nagayat ko ka. Saan to ang baling nga sayang? Nagasmit ti pa nagayat mo kanyak. Din tumasayang, Annabel. Tanam naman ka, din ang kayatak ka. Makita ka na kitang mata. Rafael, awampe kanyak di kita. Aging ka manong nemi nga nakona kanyak ni nanang itinaminsan. Annabel, among kading kahit kung tumatlaing nga aklunen ni Duming, agpeso nanang? Wen, ingkarik ko na, nga aklunek tot panagayat nan, into no makapaggraduar ka. Kahit into na ang trabaho, ison tumatente, panagplano mi, panagkasar mi. Oh, kasta na nang sa mga sayangin, ti panagayat ni Uncle Duming keng ka. Ken samot na masayang, ti panagayat mo keng kuhana. Kasta nga oras nga rod tiragsak ni Uncle Duming manong nemi, idi tagraduara kon ket inaklon metlangen ni nanang ti panagayat na, kaumodyanan na. Apo, na yung ti anos mo, Uncle. Mo pa, upat nga tawan. Ay, kasta talaga ti kinapateg ni nanang mo kanyak, Annabel. Ket saan nga masayang ti panagayat ko keng kuana. Ket saan tumat nga masayang ti panagayat na kanyak. Agreview kan to, kalpasan na no dan trabaho, agkalay sakam tumatan kininanang mo. Amom no apay, nakayatin ni nanang mo. Apay, Uncle. Baka bigla kan tumatang agasawa. Kasanon to din nanang mo, agmaymesan to. Iso nga ori agasawa kan to, kat panawam ni nanang mo, at daak, nga saan namang baybay aking kuwana. Uncle, agyamanak. Agyamanak itinalaos sa panagayat yung kininanang ko. Aging ka na ipasak ti pa nag-review manong nemi kanadaan akong di trabaho ken adamat ten relasyon mi kini Rafael. Kaya di manong nemi ta maplamplanon ti kalay sa dananang kani Uncle na Duming nagpakada ng Uncle Duming kada kami. Ta mapansadya kagayan ta into nagsubli kadwanan ton ti partido na. Ison tumeten ti panakaangay ti kasar. Manong may matangak pa na ginarakop dananang kinangkil Duming. Kan panaglanang tagidibuig na. Esmin, nagsubliak to. Tapno matong palente, nagtulakan ta panagkalesa. Nagsubliak to. Nagpangadamat kanyak ng Uncle Duming manong nemi kat kunana, Annabel. Umuno na kang butlang, kininanang mo ang asawa, sakit o ang asawa kini Rafael. Unang kel, uro-urayan da ka. Uro-urayan da kayo, karagiti partido. Tapno dito itong nga maangay ti kanlay sayo kininanang. Ngayon yan, apalakasayang ti amin manong. Tagalpasan lang, ti may sa nga aldaw, nakaawat kami ti telegrama. Nga ni Uncle Duming. Natayin. Manong nemi kasta una iti sang sangit ni nanang ang nagkunkuna. Sayang nga ayat. Hapi nga pinanawan na kon Duming. Budno ka ti nga nasayang ti panagayat ti ina ni Annabel para kini Duming. Kita ayan ayat met. Ti Rafael kini Annabel. Anan tungat at pagtungpalan na. Papagayam tingka ng igan kat sumagmanulay nga paset ti pagkasalitaan ni Annabel iti Ilocos Norte. Kada ito'y ti may ka-upat nga pakasalitaan, success story, nga pagpilian para ti panakapili ti best letter of the second week iti bulan ti September. Idagtultuloy ka Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Ray Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Ken di programa tinga lagip tinapalamas iti Action Radio DCJ Silawag. Ngayon kay mang mangigan
alas 12:30 hanggang alas 2, Lunes ay ganit Sabado, ni Manong yu anemi na to, Nemi Ruiz, host ti lagip tinapalabas, imiti agdama, matamaking agbibuya, dito page ni Paring Ray, nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Paki-like, paki-share, kada ito yung video, kaya nasaan ka pa nakapag-follow, iti page ni Paring Ray, paki-follow. Kahit no ma-i-upload doon dito yung video, iti YouTube channel ni Paring Ray, paki-like, paki-share, kaya gastaman ngag-subscribe kay kuma. No saan ka pa yung nakapag-subscribe. Di ba ngagbibuyat ta, nga makitkitak ni Erlinda Stabilio, thank you. Salamat ang kinilit, ti Carbonel Tagabi, ni Manang Teresa Balmaceda, ni Estrella Haduka, kaya dadumapay, nga mataba. Kaya ko yung palagip, nagiti agur-uray ka na kayo, nga tatakal nga premyo, no, kaya yung iti mga bak, nga kasano kayo mga bak, no saan kayo makapagsurat. Success story ka dito pakasalitaan nyo, at makuna nga success story. Hindi na palapalabas, nagrigrigat kayo, na-revoke, hasta una iti rigrigat yo, ngem gapo iti panang pursigiyo, ket nagbalagi kayo, napaadalyo, kita nakyo, pindas ti biyagda, kindas namatan, basta. Any istorya nga makunang success, kalpasan, ti adu nga rigat. I-computer yo sa iyo isa iti email address nga nemiruiz@yahoo.com. nemiruiz@yahoo.com. Kung saan, nuhan nyo kabailan, ti mangisurat, babalin nyo ti ag-message, iti dati page tayo nga, Ray Fiesta Sentenciador Award. Uno na Measure Ruiz, uno dirman ng name nga page. Tayo bagayo, sir, kahit kuman nga interview nak para itilagip tinapalabas. Kasi aya. Okay, di kita guro nga premyo ka na kayo. 50,000 pesos tabagin nyo ng mga bak kayo kas grand winner. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Kaya may sa consolation prize nga 5,000 pesos. Imagine nyo, nag-drack ka na. Aga po amin kini Reynaldo Ray Fiesta. Kaya premyo. Awanin sa pulin mo ako nada. Okay? Isong iyo oray ko nagdisurat yo. Hindi man pakablawan, di kita kang kanawin nga ag-share, naglalay ka nagbubuya, kada iti video, iti page, kan YouTube channel ni Paring Ray, nga nagbubuya kas kininuralin Perdido Tamalay, iti Bahrain, ni, sino ba Erlinda Stabilio ti Hawaii, ni, burata ka man pasahan tayo kita, insert ka na tayo ni Paring Ray. Nalagnagan nyo, ya? Ni Dumingsil Adorada, iti Paris, France. Ni Bobby Palada, ni Rex Galapia Kakot, ni Binting, ni Wilma Agete, ni Abalayan Narding Gawiran, iti Lawag City, may samat nga grand finalist na to'y. Ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., Ofelia Bagawisan, Josephine Estango, Alan Cortez, iti Kawayan Isabela, Perlita Rivera, iti Seattle, Washington, ni Tirisi Ismada Vlogs, iti La Trinidad Benguet, Erlinda Stabilio once again, ni Norlin Perdido Tamalay, ni Shirley Sion, iti Hawaii, Jusel Bontok, Benilda Pakulan, ni Santo Domingo Ilcosor, Clarissa Dumlao, ni Ernest Buduan, iti Hawaii, ni Mayna Domingo, Juanita Viloria, iti Waipao, Hawaii, ni Helen Campus, Juduro Saludades Dugay, iti Honolulu, Hawaii. Ken dadumapay. Amin kayon. Awan, labas na. Yeah? Thank you. Hindi kayo panagbuya, ken panag-share, panag-like, kada ito yung video tayo, pabagayam. Live video tayo. Thank you very much kada kayamin sa kapada. Kaya tuloy ko iti agdengag kada gina dumang programa, agbuya. Lagip tira palabas, 12:30, kinggan ti alas 2. Dear Manong Name iti bigat, 9 o'clock. Kastaban tayo ti IKL, uno idikal malaing, alas 2, numalpas ti lagip tinapalabasen, sumaruno ka na dyan, idikal malaing. Iti page nga Dear Manong Name. Okay? Okay. Niliti Carbonel Tagabi. Happy watching. Thank you. Okay, thank you for watching. Kita tayo tumanin sa balipahing tayo pa nakikita. Padaanan dat, 9 o'clock, Dear Manong Name, iti Dear Manong Name page.